Hey guys, Happy New Year guys. I-try ko guys magawa ng salad. First time ko mag-salad guys ha. Ito yung aking macaroni salad ha. Yung macaroni. Tapos ito yung ating mga sangkap. Fruit cocktails yata ito eh. May ito to. Pineapple. Mix of fruit. Tapos yung itong ating beef evaporate to. Creamier. Tapos ito ang ating kondensada. Ayan guys. First time ko ito first time ko ito maggawa ng salad. Ito naman yung ating all-purpose creamier. Tapos mayroon tayong coconut gel nata di coco. Ayan guys. Pinahalo lang yata lahat ito eh. Iwan ko. Ito naman kaong sugar palm protein. Hala pa ba ito guys? Pang salad. Umpisa na natin guys ha. Ito guys. First time maggawa ni nga natin itong fruit cocktail. Tigas eh. Mag-isa lang kasi ako guys dito, kaya naghanda na ako ng konti kay para may alas 12 may ihanda din ako. Kahit wala akong kasama dito, stock lang yung matira dyan sa rep para pag gawin ni Ami may abot-abutan pa siya. Ito guys siya. Guys, sinasabi ba nito yung sabaw nito or parang hindi yata sinasabi yung sabaw nito, laman lang yata kinukuha dito eh. Lagyan natin dito yung sabaw, tanggalin natin. Parang hindi sinasabay yung sabaw dito eh. Sarap pa yung sabaw nito. Ano guys, wala na. Ilagay na natin. Ang dami. Wala, puno agad oh. Puno na agad guys. Isa pa lang yan ha. Puno na agad oh. Tapos ito na ang sunod natin. Evaporate. Evaporate. Ano guys, lagyan na natin. Evaporate. Parang dami sabaw guys. Okay kaya itong ginagawa ko. Natin yung condense. Yung ating condense.
tagal. Ano kaya ang resulta nito guys ng trabaho ko na to? Basta hinalo ko lang sila eh. Sunod guys natin yung ano. Ito naman yung Angel Creamier. Baka palpag ito guys, nakusayang nitong mga ay sayang nitong mga inanda ko na ito na ano kung mali ito. Nandito, ayaw lumabas. Creamier. Haba na. Ilang minuto na. 7 minutes na. Wala laman yung creamy oh. Paano ito matunaw guys? Creamy na to. Parang hindi man tumutunaw ito. Buo. Buo kasi dahil sa alay sarip to guys. Malamig kasi. Bakal kami. Ano? Salad yan ah. Bakal. Ayan, lolo. Salad mo? Ikaw kami kaan. Kami baga. Masa ka tayo tabay. Lolo. Gilun ka? Lolo. Pipicture. Mana tito? Kayun. Ay, pag... Ay, alam. Ayan, tigigibo. Tigigibo ni mama. Bakul. Dakul. Hindi ko naman kamo eh. Natitindo de dakul. Para ako nga nadigdi, makaon. No? Kamu ayam? Gitu? Ayam. Sa inuan. Uy, lang ini. Sa imo. Si tita mi di naggigibo. Hindi ba yung ibalila man? Bukal kami lolo. Diyan na, kami bibigibo ako. May gibo ba ako? Kung mabukal kami gago kam. Tutok ko gago kam. Sangat ba? Wala ka dyan kay bubble gum. Habang naman si...
Yan ba yan ayam? Julian man. Ganun ka man si... Pagdidigdi ayam ang tulubong. Ako no. Ini. Ano ka man si Ikos. Lakayan ma. Pesugang ka dyan ni Tito. Ano ka man dyan? Lulo! Kante ko sa itong buto. Pero hindi ba ka lang Lindo ka. Oh my God. Uy, Ano bakalan mo? ito. Ano da? Estiko. Kaya maka... Mabakalak ito, Lulo. Oh. Mama kita ka baby, marabi. Ngalawat ka. Gigiba ko nga. Baba mo na ako. Baba mo na. Hindi. Baba na. Ya. Bili. Ah. Lulo ka, oh. Isa ta mo sa. Buto da ang bakalong niya, oh. Hain. Oo, tataso. Kumangkorta kayod. Maya, balik ta. Mama, kukalta. Mama, kukalta. Wala, tingin ako. Tunaw nito guys. Ano yung lasa nito guys? Lasa kaya ito? Yun, nandiyan na ito eh. Hinalo ko na lahat eh. Kaso buo pala itong creamy na ito. Hindi naman ayaw mo na tunong agad. Puno oh. Wala pa dito yung mga jelly. Coconut gel. Lagay ko pa kaya ito? Puno na eh. Pero lumapot na siya guys. Lalo para pag natunaw ito lahat. Yan lasa. Tikman ko na nga guys. Wow, sarap na guys ah. Salad na. Salad ng lasa guys. Masarap to guys kay puro to purot. Manakunti lang yung macaroni salad. Puro sahog. Kaya masarap to sigurado. Nalagay ito sa rip mamaya. Lapot na to. Kung ilagay ko pa yung coconut gel. Harap na. Ba ito? Ilagay natin. Masarap. Ang daming sahog. Sarap na eh. Salad na ang lasa. Tigas. Agoy, basa. Sarap. Puro may sabaw.
Pag ilagay mo sa sabaw, di na nalapot. Puno na. Di mabuhat. Bawas na to guys. Dito lagay natin sa karapon. Para may tago na sa rep. Okay, puno na eh. Yan guys. Tago na natin to. Yan. Tapos ito naman, bukasan naman natin itong sapa. Dahil palang ano ng salad guys. Ano naman laman niya guys, bilog. May sabaw na naman. Tanggalin naman ang sabaw. Ay. Bango ng amoy. Halo na natin. Bango. Ito guys, kahit na stock mo lang ito, may sa rep lang, abutan pa ito ng isang buwan. Lagi mo lang lagay sa rep, lagyan na natin ulit dito. Garapon. Sarap na guys. Creamier at creamier. Kadami sa sanggap nyo guys. Kaya garantisado masarap talaga. Yan. Tago natin to. Tapos, yan guys siya. Tingnan mo guys ha. Ayan na sa. Sarap niyan guys. Creamy na creamy. Dami sahog. Oh. Sarap kainin. Guys, Merry Christmas and Happy New Year guys sa lahat. Haba ng video natin, 20